Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broad. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 10:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! 7 minutos nakaligas sa tak ng alas 10. Aksyon Radio Philippines, Standard Time sa lawat. Mayong gabi na naman, biyernes nga papangalangan sa inyo sa ringa palatuntunan. Action Night Patrol, Pizza 29 sa bulan sang Mayo tuwig 2020. Sa gihapon, talos kita nga nagapangalagad diri sa Action Night Patrol sa ngalan sa gihapon sang regular anchorman Action Eric Magbanwa, basta biyernes, pero temporaryo man lamang ini. Itang temporaryo nga nagatalos pongko the reaction Marlon Hervaya. Sa sulod sang 22 minutos nga papakalagad naton sa sabunggid nga gabi. May mga talalopang naman nga balita kita nga pagkatalakayon, labi na ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod angot sa kaso sang COVID-19. Bangod may ara na naman nga nagdugang subong adlaw. Taga barangay Takuling 36 anyos nga persona. Kung na COVID-19 man nga kaso ang paghahambalan, ang Department of Health o na DOH maka-aksyon nag-report nga may ara sila sang na-record single day. Highest single day, bot silingon. Sa sulod lamang sang isa ka adlaw naka-record sila sang sus. 539 vigid ang kaso nga nagdugang dari sa pungsod sang Pilipinas. Ini mga nagpositibo ni tilaban-laban dari man sila naduguyan tani sa pungsod sang Pilipinas. Pero basi ang iban mayaraman sang travel history sa iban sa nga nasyon. Subong lang nagatuaw ang kagaw sa ila.
Amo ni nga ang DOH nag siling maka-aksyon nga ilisan na naman nila ang reporting method angot sa COVID-19 matapos nga na-record sa buong adlaw ang highest single day jump of 539. Kinyantos 39 kaso nga nagdugang sa buong adlaw lang mo. 10 minutos nakaligas sa tak ng alas 10 ato sa News Center pag-aupdang kita na action ang defensor mga balita nasyonal kung mayaragin man sang mga tuhaw nga balita kag sabay sa ato sa patrol naglambiyong na sa digid nga materion action John Diaz kag action Nixon Tahom ato sa piloto sa patrol. Diri sa ato sa ring technical control aton katuwang sanday Axo Oliver Pason with action J.M. Baikin. Ako naman action na Marlon Hervaya. Sa ato sa ring nagmonitor sa live stream temprano pa with dugay hatagan tapos ang pagtamod. Pero unahon tanay check ko na nung sitwasyon sa nga sunod sa nga Bacolod. Pagi sa ato sa ring patrol. Ang tiyempo hindi pagyapon mapaktan naton. Halalungan sa gyapon. Kay kun kaysa nagagulpiada to pa ang ulan. Onse minutos nakaligas sa start ng alas 10 Action Radio Philippines Standard Time. Unang hibalo ang sitwasyon sang sunod sa Bacolod sa patrol with action Jan Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action Jan sa report mayong gabi, please come in. Ang gabi naman, Action mo, mayong gabi sa tutaran ng mga ka-action. Ako dito pad, nakibot gilayon. Ako naman mayong gabi, pero teka pa, ang sa aton na panyempo, Oy. mga paang ang aton subong nga panahon. Kita aton kilangitan, kaya aton makitano, magdasarahaw, ano, do... Way chansa mga ulan. Do, hindi mo magulan, Hindi na nipupula na, ay, kisa ba dong raan, boss? Kani. Dason lang ang mga adlaw kung makapaway na lang tanan. Sa puloy andra na buhay di na naguro, no? Iban nga may establishment na kamersal mga kakson, sarado na gid. May artista ka baliligaan niya nga dako-dakong karatula nakabutang open for take-out and pick-up only. No, mas mayo kay layo palang balakson mar. Makita na. Makita na balala nila, no? Hindi na sila mabudlayan nga magkaitatipay nga ano yung muon, drabi sa sulod maganaman, pwede kita itatainin. Yung manabla sa mga establishment nga magabukas, kung anong ilap, pinaalaw lang, at least maibaluan sa mga konsumidor. Kung nga gabi, umiyari pa di isang isa ka establishment, wala pa man na curfew, pwede pa na sila nagpaparar pa man, iladring nga balaligaan, isa ka do ilimna na, no cafe bla along Lacson area. Bukas pa siya kay nagaplastar pa siya sila tagsama na mga luluto aligya posible ni sa sulod disenyo. May kabutang sila welcome remarks Lacson Mar. Once nagbalik na sa MDCQ na lumang gano'n nila nga damo-damo naman nila nga konsumidor, no? Nagkaroon nga Friday night, ato din na kita, no? Karinong song pilak nga mga dalanon na nga daan sa mga tunigaw naman ng oras. Pero may jeep pa pala biyahe. May naglabay din nga Bata Libertad Action Mar. May nagabiyahe pa mo sining oras. Ano palang oras ako? 10:13. O dito curfew na nila ba? Curfew no, alas 10. Gani pero may nagbiyahe pa ito gina Bata Libertado. Ba siguro ang BPO, guro go-work bilang iya po sa hero. Ano kung anong restriction sa ila sinatira. May nagbiyahe pa mo ni oras. Ay mga guro, enforcer na ko naman oras. Sa pulis lang, mera. Pulis na lang ng guro. Sa way sa ila kung anong man ang matabo, no? Ay, hindi lugar na ginagantakan sa bato karon ng gabi. Kami diri sa may, brabi sa Kinodrive, barangay 3, barangay 2 nga area. Ano mo sini oras, kanabanan ni Action Mar, medyo damo-damo po man rin tao, nag-gastro standby. Ano ba, normal kami nadlaw, kung nabi normal days, abi, no? Wala pa din COVID-19, pero kung nga gabi, ang tananon, drilinong. May hari pa rin nag-gastro standby, di sa may mga parking, mga e-bike sa gwa, pero hindi nag-gabiyahe, no? Gapuro pungko na lang, ha? May mandikit yung wala ka na magkitaanda na ganinom sa kilid sang dalan, tinong na magiging palibot, sa may barangay 3 area, barangay 2. Ano to, pero mga tao, kay timandaan nga disiplina nga gina-impose rin sa ilas ang aton mga kapolisa, no? Tinagalambiyong man, amo sining oras,
Japon libot sang police sang police station number 2. Like for example, narito ginabyan ito, no? Narito sir, may gabi. Ang gabi, no? Galing ka pang check it sila sa mga tagsa. Ka mga naligyan, Action Mar. Ining ato naman nga mga kapulisan, no? Asan dyan? Yes, Action Mar, no? Anyway, Gyapon, nari kami din ang area sa barangay 6 sining naman ng mga tinion. San Juan area sa Gyapon, pero sining nga gabi na, natondri galambiyong sa Gyapon ang toll cars ng ato naman ng mga kapulisan. Nari panundom lang, sa Provincial Highway Patrol Unit sa ato tanan ng mga motorista, dapat idasundon mas Gyapon ang pinakamalayi, especially kung tanano ng ato pagamalan. Sabi na mga kontulo temprano, obstacle sa kilitsang dalan, illegal parking, din na pwede Gyapon, kaya once madakpan ka, atong mga otoridad, especially yung padayon, kag sige, nagrambi yung adlaw-adlaw, gining libot, iyabla ka Provincial Highway Patrol Unit, no? Pamanuan ng Police Captain Roberto Mariano, ang balila, tigi sila libot, tinamo man sila maginatikitan. Na naginatikit, nga na National Marbala ka PHU, iya ginaya ka LTO, once na madakpan ang imo salakyan, nga nag-violate sa naman ng mga hidra, kung wala ka sa salakyan, ibili ng ticket. Pero may copy na yung Highway Patrol Unit, no? Matapos sila dira, kibot ka lang, kung magkuha ka na, kung paresto ka na iwat sa salakyan mo, may na to na reflect to na siya sa kung ma-alarm sa imo, sa LTO mismo. But siningon, bayad ka gitapon sa penalty. Hindi magabal nga wala ka to sa salakyan, mo na bato ng ticket, pero kaya mabilin man na sila sang copy sang ticket din mismo mo salakyan with or without ang iyong presensya. Natrigil ka problema, Action Mars, ang Highway Patrol Unit, enable mga tracking, kaya subong, tubo pa, may galing pa, marang ang natawagan. Ang mga dapat may cover up na kuno sa baba, do na-cover sa gusto ang kaha, ang track, kaya para hindi maglalakpa sa dalan ang tubo. Once wala cover, violation na sa gali. Kung ang cover nimo may mga guba man, kung may mga buslot abi, na may mga tendency nga madagdag na ng karga nimo, another violation. So sa mga dapat ang Madrid Police Captain Roberto Mariano, tanan nga marais sa dalanon, SAR, kaya kita sa COVID-19 pandemic, applicable sa Gyapon. Ano, ipamatiyan natin, tagpamuno sa Highway Patrol Unit sa probinsya sa Negros Occidental, Police Captain Roberto Mariano. Yes sir, continuous pa rin po yung namin, yung monitoring natin sir. Sir, nagtiticket pa rin po kayo for violators? Yes sir, pag meron po mga violators, nagtiticket pa rin po tayo. Okay, commonly po, lately, ano po yung mga karamihan po na violators sir? Actually dito sa Bacolod sir, yung karamihan dito yung obstruction sa illegal parking. So, meron pa rin yung mga sir, mga sasakyan na nag-obstruct and nag-illegal park along National Highway and sa mga pasada po, lalo na po yung malapit sa intersection. Yung pong mga PUJ natin, mga public utility jeepney na nagsasakay at nagbababa doon sa mismo sa kanto ng mga intersection. So para po sila, nakakaabala sila doon sa traffic, sa flow ng traffic natin. Sir, pag caught in the act, may ticket po yon. Consider obstruction po yun, sir? Yes, sir. Pag nagbaba or nagsakay po sila dyan, obstruction po yan, nakahinto sila doon sa mismong kanto o sa intersection, tinitikitan po agad sa atin, sir. Pero yung mga walang tao, sir, yung mga nakapark na mga sasakyan na walang tao, nilalagyan natin ng notice of alarm. Ibig sabihin po nun, sir, ano po yung notice of alarm po? Ibig sabihin, sir, pag lagyan po ng notice of alarm yung sasakyan nyo, ma-alarma po yan. Pag pinatong namin sa LTO yan, upon registration nila, lalabas po doon yung mga violation, doon po nila babayaran yung mga penalty nila. Okay. Pero naka-registered lang po sa inyo yung plate numbers, or no? Yes, sir. Titikitan din po yun, may ticket din po yun, and then ipapasok po namin sa LTO para po malagay sa data nila yung mga violations ng mga sasakyan. Okay. Sir, for today po, meron na po ba kayong mga natikitan po, sir? Sa ngayon, sir, dito pa lang sa Bacolod, mga nasa 10 pa lang yung natikitan namin. Ngayong araw po? Kasi yung iba po, sinasabihan natin sila, lalong-lalo na po yung mga sasakyan na walang plaka, i-advise po natin na maglagay sila ng mga plaka.
sasakay, temporary lang po. Po, actually, mga temporary plate talaga yung nilalagay natin, sir. Yung iba pong mga sasakyan, meron niya mga binibigay yung LTO na authorization to use improvised plate. Okay. Katunayan po na allowed sila na maglagay ng mga temporary plate. Okay. Ina-advise po natin sila na magpagawa po ng mas matibay na temporary plate kasi nga po, matagal pa yung plaka natin. Pero ina-allow naman sila ng LTO na maglagay ng plaka. So, hindi po pwedeng walang plaka yung sasakyan, kailangan po merong plaka. Ang nilalagay po sa plaka, Opo. ang nilalagay po sa plaka either yung production sticker number or yung MB file number po nila sa rehistro. Okay. So, yan po yung nilalagay na sa temporary plate. Okay. Sir, Kasama rin po sa mga hinuli natin, sir, yung mga truck ng tubo. okay. Yung mga canvas cover insufficient, yung iba walang canvas cover talaga. So, kaya patapos na yung season ng tubo, yung iba po pong mga nahuli namin, wala pong mga canvas cover, kaya po, patabak na naman yung mga tubo natin sa kalsada. So, hopefully next season, sir, na mag-open sila, sana yung mga may-ari ng mga truck and mga truck drivers and mga kahinante, ayusin po nila yung mga canvas cover nila para siguraduhin po na wala na mahuhulog na mga tubo. Sir, ibig sabihin po, tinitikitan po sila. Ano po yung violation nun, sir, kapag walang canvas cover po, sir? No canvas cover, sir. Kung walang canvas cover, kung may canvas cover naman, sir, tapos butas-butas or hindi properly installed yung mga insufficient canvas cover po. Okay. Sir, yung pick-up po, di ba bawal po yung magpasakay po sa likod po, yung pick-up? Yes, sir. Actually, sir, kaya pick-up yan, cargo po yan eh. So, ang siya sakay lang po sa mga pick-up, yung mga cargo po natin, hindi po mga tao. Lalong-lalo na ngayon, sir, by social distancing tayo, ang allowed lang sa mga sasakyan, sir, sa per road, 2 lang. So, pagka may sumobra dyan, sir, excess passenger na po. Sir? So, titigita po natin mga excess passenger. Violation po pa talaga yon. Yes, sir, violation po. Sir, dito excess po, passenger po yan. dito po sa Bacolod, sir, meron na po kayo mga nahuling ganun po. Meron din po mga mangilan-ngilan pa na po, hindi naman po siya karamihan. Pero kasi tag-ulan ngayon, sir, madalang naman yung sumasakay ngayon sa likod ng pick-up. Okay, pero i-fully implement po yun, sir, kapag... Yes, sir. Ini-implement pa rin po natin yan. Bawal po magsakay ng mga tao sa likod ng pick-up. Dahil yung safety po nila, wala po yung safety. Kasi hindi naman po yan design para pagsakyan ng mga tao. Okay. Sir, balikan ko yung sa truck po. Mga ilan kaya yung estimate na na-arresto po ninyo, sir? O natikitan po pala? Police Captain Roberto Mariano, doon yan aki usually may magabiyahe ng daan subong lalapot sa tracking api, no? Nga wala canvas cover. Ang ining mga pick-up naman kinabanan na makitaan sila nga nagasakay sa likod ng mga pick-up mga kakson. So dapat naman ang pinakapanomdom nila ngayon make sure nga wala drami ba kasakay kay nang ang cargo lamang ang allowed rather mga kargada ating dapat ibutang sa likod sang pick-up. Kung once mo nakpas sa otoridad, panomdom lang violation, tikitan ka drama. Kung ulo istorya mo api ang arresting or ang personnel nga nagdakop sa imo kung hindi didisgrasagid, no? Ikaw nung gabi yung patol, ari kita live na live naman sa may plaza publika, downtown area na kita magkaksondre. Kita natin lapit kita sa may facade bladris ang doon isa ka disenyo kaangay sa facade sa Bacolod City Government Center mga kakson, no? Ligwa na. Lo naman rin yung plaza, downtown area, na siligana probably sa most cleavers ng syudad, basura doon na matamat naman panghakot mga kakson. Ganyan na dapat problemahan, no? Mga kakson, especially boss aga preparasyon naman Saturday, dati kita pang-Japon boss mga kakson. So, paano na? Pinag ko rin na ito nga sitwasyon, pagpakalang karoon ginamang kami live report gikan din man area sang Plaza Publica, downtown area mga kakson. Pero tandaan, sa marason sang pagtugas ng balatian sa tunlawas, ipaguyang ko ng pagnubo sang autonomy function ang mahigo nga kolon kang hindi regular na pagpagwas ang higo sa tunlawas ang may dako nga papel pagwas ang autonomy function ang dapat timuon pasugod kang pasanyugon ang inyo naman immune function agi sa ado-ado paggamit sang super fiber the fast-acting colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines. Pero paano ito makakson magbakalas ang super fiber ini mismo mahimo mabakalas sila naman ng klinika Life Extension Clinic na hamtang sa GA7 Building lamang sa DHL tunga-tunga sa Dalan Burgos Galo Lacson Surat sang Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Lacson John Diaz una sa bato na sa Akson sa Bacolod Lacson Radyo
Aksyon! Night Patrol Field Reports! Salamat sa report sa Patrol Aksyon John Diaz, Las 10:24 sa ato sa monitor sa live stream. Carlos Halbuena Roberto, thank you. Jennifer De Guzman, si Megota Dondi Blanca, Mary Faith Ingamin Danyo, good evening. Si Ma Lopet, Heidi Sancho Mendoza, si Toto Roy Taihopon, Isabel Aconia, good evening. Joanne Santander Bores, Marlon, pamati kami sa inyo kung mangkot lang kami, always kami pati sa inyo kung ano plano ni kung may biyahe na bala sa Lunes ang barko. John 1, amo nang ginapaabot sang kalabanan ang official announcement na lang inulat naton. Pero mayara sang apil no si Governor Bong Lacson nga kon mahimo by June 1 way lang anay sang commercial operation sa bahin sang airport kag sa seaport. Tiway pa na makasabat ang National Interagency Task Force. Amo pa na ang ginahulat sa halos kalabanan. Vincent Roland Ozoa, ask ko lang kung ang title sang song background mo. Kuha na sa Crazy Boogie. Ang mga sa batian nyo, Crazy Boogie. Again, na-perform na sang Everlasting Orchestra. Alin sila sa nga LP album Everlasting Music. Ama ng Crazy Boogie. Corazon Sameliano, good evening. Salamat. Si Kim Poy, mangko sa may lockdown June 1. Laban-laban matabo ma-downgrade ang General Community Quarantine o GCQ, may muna sa Modified General Community Quarantine. Halos taran nga operation mabukas na, mabalik na. Agluwas lamang sa pagsuksok sang face mask, social distancing kag ginapilimentar nga curfew. Campo Sagrado Dorlin, sound fun, the music background, it's nice. Good evening. Okay, salamat gida. Mary Faith Ingaben Danyo, good evening. Melanie Bernas, Romela Salibio. Amati ka ba sa may Porok Lacson, Barangay Dulo. Lizelle Campo Sagrado, okay. Robert de la Cruz, watching from Cambridge, Talisay City. Hello, Aksa Marlon, kag-staff sa Action, God bless, salamat. Missy F. Copes Tobisi, Vincent Roland Ozoa, okay, amo na to Vincent, title is Crazy Boogie. Toto Celoso dala sa may barangay Tangobhua. Vice President Jo Marie Siloso ni sang San Lorenzo Homes, kamay Ramilo Tangob, mayong gabilanda, kag sa Siloso family. Kay Toto Role Sameliano, Role Sameliano, taga-monitor man. Julieta Guanzon Buenaventura, Tamyaw Kulang, Sir Bobby Warana, ang amon DA Agriculturist dari sa Bago City, amon sa nga chairman sa SFA DA Farm nga si Emily Cabalfin. Jocelyn Libuon Dispoho, good evening. D-Dane Jonah, Kenneth Valencia, good PM Idol, Parok-Urok Uday, salamat gid. Kenneth Valencia, Bernard Santillan, kamonitor gid sa Akso Radio kada adlaw, ang pamilya, ano ni siya? Basay, kay si Gemma Merasul. Great sila Akso Marlon, thank you, salamat man. Ray Baruarlo, na-surprise ako, nagsulod signal nyo sa cellphone ko kakahapon kag subong dito ako sa Manila. Maayo man mabalaan ko man ang balita dara sa Negros, thank you. Hala sa kay Remy Baruelo Cardoso. Salamat sa pag-monitor, Ma'am Remy, adlaw monitor lang diya sa Akso Radio. Jocelyn Aresivita Ulak, Edith Diose, Parok-orok pamati kaluyan sa John 1, makapuli gid man kuhalin sa April pa ang ticket ko, naabtan ko di lockdown sa Manila, mangkot ko tani Action Marlon kung makapuli na ko Manila Bacolod, na quarantine pa ko 14 days. Ang pag-quarantine ginatun-an na nga hindi naman pag-implementar diri once nga magdamot na gid ang maginabot diri nga mga returning residents. Hindi na sarangan sa mga quarantine facilities naton, di ko maglinibo ang dungan nga mag-abot sa isa lamang kadlaw.
Edith Diose, watching from Makati. Pero sa bayan sa provincial government, tinguan nila nga ang nag-aabot diri makuhaan sang test para ma-sure. Alex Alfabeto, thank you Jocelyn. Okay, Rodnel Helvosa Sr., kinakamusta sa Helvosa family sa Sipalay. Edith Diose, Parok-Orok. Abos-abosot na lang, antes na bukato sa rin mga commercial sa Kingdom of Saudi Arabia, si Rodnel Helvosa Sr., Rayjan Tan Villalon, passing from Barangay Purisima Manapla, Kapamati, okay, Karkar Manaay, Haji Gio Salde. Anong points ang reclassification sa nga DOH man yung cases, late cases, kay positive man Japon, pamaluyag loob, ano siya? Haling ka Haji Gioy Salde. Okay, salamat. I-explain na dapat sa nga DOH. Judith Calves sa Pamposa, monitor, di Dane Jonah. Tandaan ko na, search ko na karon sa YouTube, kabay pa hindi ko malipat. Okay, crazy bogig. Bing Barillo, watching. Naraman si Mama Mukong. Aslang San Osked panghatag sa Good Eve. Way pa sang final ng schedule, porti may signal na kay Presidente Duterte. Siling niya pwede na kamamakaombisa pa nagtagsap. Basta way isang problema nga magaluntad. Dorita Fidel, ano-adlaw nga monitor gauge sa Action Radio. Mama Mukong. Oski, salamat. Alas 10:31, Action Radio Philippines Standard Time. Standby ka muna ha, pabalik pa kita makatapos rin. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nga
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa Las 10:39 Action Radio Philippine Standard Time. Medyo lapaw-lapaw na kita. Inyo pala tuntunan. Action Night Patrol, Biyernes nga presentation. Babay naman sinusini temporaryo. Buwas makabalik ang ito sa ring regular anchorman Action Eric Magbanwa. Alas 9, buwas tubtob alas 10:30. Kabo direct action Oliver Pason with Action JM Baikin sa technical control. News Center naton Action Ang Defensor. Kag sa patrol Action Jan Diaz, Action Nixon Tahom. Ako naman Action Marlon Henovoya nagabilin sang Sweet Dreams. Good night, good night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.